Humigit kumulang 1,000 balikbayan mula sa iba't ibang panig ng Pangasinan ang dumalo sa kauna-unahang OFWs at OF Congress. Dito, binigyang pugay ang mga sakripisyo at mga naiambag ng mga manggagawang Pilipino sa kanilang komunidad. Ana Esmeraldo Agustin, presidente ng OFW Federation, daan umano ito tungo sa pagpapanatili ng kanilang magandang samahan. Ito, first time na nangyari sa Pangasinan, hindi lang sa Pangasinan kundi sa buong Region 1. Naisipan namin na gawin ito dahil para maging mapatatag ang relasyon ng mga OFW at saka may pakita na may pagkakaisa ng OFW sa Pangasinan. Itinalaga din sa naturang pagtitipon ang mga Family Credit Cooperative Officers na naglalayong tulungan ang mga membrong nagnanais magkaroon ng kaunting pagkakakitaan. Number one, kulang kami sa funding. Kaya yun ang naisipan namin para makatulong sa mga nangangailangan ng small business per municipality. Maraming Pilipinong nasa ibang bansa, pati na rin mga nandito, na walang way para makapag-invest sila ng kanilang extra funds, no? na save. Meron silang investment vehicles na makatulong na nga sa probinsya at mayroon ding return sa kanilang investment. Lubos namang pinasalamatan ni Board Member Amado Pogi Espino III, Liga ng mga Barangay President at nagsilbing inducting officer ang mga bagong bayani. Sana po ipagpatuloy nyo ay pinagdadasal namin ang biyaya na inyong makamtan, maswertehan nyo po ang inyong trabaho, malayo sa sakit ang inyong pamilya. At pag sobra na po ang biyaya, may pamahagi po natin sa mga nangangailangan po nating mga kabaranggayan. Again, in behalf of the barangay captains of the whole province, maraming salamat po sa inyong tulong. Reginald Agsalon, Pangasinan Watch.